Sa nalalapit na pagtatapos ng school year 2025 to 2026, puspusan na ang paghahanda ng Department of Education o DepEd para sa susunod na school year. Kasama sa hakbang ng ahensya ang early registration for enrollment. Kagaya na lamang ng San Jose North Elementary School kung saan nagpapatuloy ang early registration para sa enrollment sa susunod na taon. So far po, maganda naman po yung early registration namin. Yung grade 1 po, almost 100% ng total population ng kinder namin forwarded po sa grade 1. So maganda po yung early enrollment nila. Sa kinder naman po, so far madami-dami na din po. Nasa 40 na din po yung male, nasa 36 ang female. So coming pa po yung ibang enrollment. Ang isinasagawang early registration ng ahensya ay para sa mga kindergarten, grade 1, grade 7 at grade 11 na bahagi ng K-12 curriculum na programa ng DepEd. Ayon sa Department of Education, sa kasalukuyan, mayroon ng higit sa 100,000 registrants mula nang magsimula ang early registration. Mahalaga umano ang early registration upang maitala nila kung ano ang dapat na pagbutihin sa mga paaralan kagaya na lamang ng pasilidad, guro at iba pa. Ito yung importance ng early registration. Una, for the resources. Pangalawa, community awareness. And mai-ready ng mga schools and teachers ang kanilang mga schools para sa pag-open ng school year 2026-2027 this coming June. Nagsimula ang early registration nitong Enero at magtatapos ngayong buwan ng Pebrero, ngunit maaari pa namang mag-enroll sa pagbubukas ng eskwelahan para sa sunod na taon sa Hunyo. Ngunit patuloy ang paghihikayat ng pamunuan na samantalahin ang pagpaparehistro upang magkaroon ng mahabang panahon at prioridad ang mga mag-aaral. Pwede na po kayong bumisita sa mga schools para po mabigyan kayo ng tamang impormasyon para sa early registration na pwede nang i-enroll yung mga anak ninyo sa kindergarten. Ganun din po yung mga papasok na mga bata para sa grades 1, 7, and 11. So may mga requirements po yan, kagaya ng basic enrollment form, basic education enrollment form, makukuha po yan sa school. At ilan pa pong mga dokumento kagaya ng birth certificate. So, doon po nila malalaman ano pa yung dapat na isubmit na mga mag-i-enroll para sa mga grade levels na ito. Jem Garcia, CSN.